na tayo sa Manila Hotel. Binilit natin ang Pandango Hall, kung saan meron tayong wedding on August. Pero dito tayo sa Manila Hall. So, pupunta tayo sa Manila Hall naman. Sa Manila Ballroom. Ayun, kasi we have another client for that ballroom na nakaschedule for next year pa. Pero kukuha na natin siya, magpapaalam ako para they have an idea lang paano inaayusan yung Manila Ballroom.